Una po sa ating listahan yung tinatawag natin na automated sphygmomanometer or yung mga digital device. Pwede po natin itong gamitin sa pagmamonitor ng ating blood pressure sa ating bahay, sa ating clinic, or sa ating opisina. Subalit napaka-importante na dapat ito ay validated. Ikalawa, yung tinatawag po natin na aneroid sphygmomanometer or yung manual device na ginagamit natin. Pwede rin po itong pang-monitor ng ating blood pressure sa ating bahay, sa ating opisina, or sa ating clinic. Subalit napaka-importante na dapat marunong ang nagtitake ng ating blood pressure at gumagamit ng ating device. Dapat ito rin po ay mayroong periodic maintenance para nakakasigurado tayo na tama ang blood pressure na ating nakukuha. Ikatlo, yung tinatawag natin na ambulatory blood pressure monitoring or ito yung kinakabit natin sa ating mga pasyente at minomonitor ang ating blood pressure for 24 hours. Meron itong average sa nighttime, daytime, at yung 24 hours average blood pressure natin.